What's up, ka-provincias? What's up, what's up? Where are you going? What's up, ka-provincias? Where are we going, Max? We're going to where, Daddy? Where? Balungao. Balungao. Suggested by... Anong gagawin natin dyan? Bili kami ng patupat. Patupat. So, see you later. What's up? Yan yung... Anong mountain yan, Kuya Max? Balungao. Mount Balungao. So we're going to Balungao. See you later again, ka-provincias. Balungao. Maraming tuba. Saan tayo muna? Ayan. Ba? Mas city patupat mo. Awan si Kuya, may naga na dyan. Pataroy ma, may pakasyan. Oh, ada. Awanan mo na, kurang kami yung pangluto patupan. So, Ije nga, awan di dyan. Datan mo. malupay ma. Saan yung bag ko? Here is Don and Donya. Patupan. Suka. Cute size. Patupan ng tuba. Patupat. Medyo naubos na siya kasi hapon na. Ito yung nabili namin na tuba tsaka patupat. Kunti na lang kasi hapon na. Paubos na siya. 70 po lang. Paubos na. Ito yung patupat ng Balungao. Yan. Ayan. Ito yung tuba naman. Yan. Binili na namin lahat kasi hapon na eh. Oh, yun. Marami. Ito ang tuba. Tuba Saan yung galing? tuba. Saan po ba galing to? Sa buli po, sir. Sa taas. Gamot ng... Tapos ito po yung pinaluluto dyan. Saka ano. Ayan, interview natin si Madam. Ito tayo sa Balungao at tayo ay bibili ng patupat at ano, ang ano tawag doon? Tuba. So, nandito yung may-ari ng patupat tsaka tuba. Anong pangalan nyo? Jane po. O, Jane. Opo. Paano gagawin yung ano, yung yan, patupat? Yung patupad po,
namin, ma'am, una ginagawa po na yung bahay niya. Ito po yung bahay niya, daon po ng buli. Oo. Yung puno po nito. Then tapos yung hilaw pa po na malagkit ang nilalagay po doon sa bahay. Oo. Tapos pag ano na po, nalagyan na, ito po yung pinanluluto sa tuba. Hanggang sa kumulo po ng kumulo kasi 4 hours po siya niluluto. Oo. Tapos pag para lang po siyang kanin, kailangan nyo po siyang pag wala na pong sabaw, nilalagay na po yung pampatamis niya, yung pulot na tinatawag na takisyon. Nakasyan. Opo. Masarap yun. Tapos pag ano na po, pag pubulang-pula na po siya, maluluto na po siya, kailangan na po ng paininin para tama-tama lang po yung luto, hindi po siya hilaw at saka hindi po lata para ano po, Oo. masarap po yung patupad. Saan dito ang... Oo, sige. Hindi Ano po pa? siya masyadong matamis kaya hindi po siya nakakasawa. Oo. So, saan dito ang location mo dito sa Balungao? Paano natin ni ano, yung landmark mo para at least makabili Sa ano sila. po, boundary bibili po sila. ng Pugaro at saka San Aurelio po. Ito po yung boundary po yun, no? Para Boundary ng... patandaan. boundary ng... Boundary po ng Pugaro Ay, at saka Pugaro. San Aurelio Price. Okay. At least, bibili kayo dito. Masarap. Opo. Mura lang po. 50 pesos lang po isang tali, 50 8 pesos. piraso. Oh, yes. 60 po ang per bottle namin sa tuba. Oo. Maganda po siya, cleansing siya. Oo. Sa mga nahihirapan po umihi. Oo. Hindi po siya nakakalasing, nakakaihig po siya. Oo. Ayan Gamot po. siya para sa UTI. Opo, Yun. maganda po siya sa mga binabalansaw-saw. Okay. So, ano pa? Mayroon Ayun lang po. Sige, okay. Thank you ulit. Thank you At po, kami ay babalik madam. dito na Opo. bibili. Anong pangalan mo na? Jane po. Okay. Mary Jane. Thank you, Jane, Opo, sa thank you. aming mga tanong at nasagot mo. Okay, thank you. Next time ulit. Opo. Many hours later. Hello mga kaprobinsiyas. Tayo ngayon ay aakyat sa Mount Balungao. Papakita namin sa inyo yung lugar dito. Maganda yung daan. Walang lubak. Hindi tulad nun. Yeah. Hirap na ako umakyat sa ganyan. May pangkyat na dito sa may Mount Balungao. There, ang ganda ng daan. Ayan. Medyo bagyo. Dito, Baguio. Marami nagmamike. Dapat malakas bridge dito. Ayan, parang Baguio din ha. Mataas. Ay, Mataas ah. zipline. Dito yung zipline. Oo, nga pala dyan ang akyat. Doon yung may zipline doon. Sa may taas. Yan, akyat ka dyan. Yan ang Mount Balungao. There. Mataas doon.
kasi itong pandemic, kaya yun. There. Sorry mga viewers, sarado. Yes. At least Naikot namin kayo. yes. There. Hot Spring Resort. Dahil sarado yung Hot Spring Resort, Ganun natin lang. tingnan natin dito sa ano, Kung anong meron. road trip lang. Kung anong mayroon dito. Ang ganda ng daan There, dito, wow. Randy. Sarap Ganda ng magdaanan dito, oh. Sarap ang bike. Little Baguio. This is called Little Baguio. Tayo natuloy sa Hot Spring, Balungao Hot Spring. So inikot-ikot na lang namin dito at magandang mag-bike. Yun ang ano dito, fresh air. Tapos yun, ano masasabi mo kuya? Ganda dito. Kahit na bike. Pero matarik yung mga bike lane. Oo, Pero fresh air, masarap. Ganda. mag-bike, magandang mag-bike. Konti ang tao. Relaxing lang. Oo. Probinsya talaga. Probinsya nga talaga. Yes. Kahit na walang face mask. Ano lang yung Si Daddy, ang masasabi ni Daddy. anong masasabi mo dito? Sabi ko, maganda maglakad lang. Mag-jogging. Okay. Lalo sa umaga, hapon. Yun lang. Yun lang. Okay, so next vlog again, and please subscribe, like, share, and comment. Yeah, peace out. Okay, Probinsya. bakit peace out? Okay, see you again next vlog. What's up, kaprobinsiyas? We're going to Kapatupatan. What is Katupa?